Hello, magandang umaga mga kasaka. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at kalusugan. Ang topic na ituturo ko sa inyo ngayon ay kung bakit may mga baboy na napapansot at kung paano na sasolusyonan ang mga ito. Mga kasaka, alam nyo ba na mayroon ding mga baboy na talagang mabagal lumaki kagaya nitong dalawang to. Eh, ito na lang po yung naiwan kasi ang sabi ko hindi pa pwedeng ibenta kasi maliit pa sila kaya medyo pinatagal ko lang konti yung kanilang uh, pagbebenta ngayon ang problema kahit na apat na buwan lang mga to eh ganito pa rin sila kalaki hindi talaga sila lumaki ng inaakala ko na kung saan eh abot sana ng mga isang ang kilo ng bawat isa pero hindi mabagal po ang kanilang paglaki kahit na binigyan ko naman sila ng sapat na feeds hindi naman po sila nagkulang sa pakain kaya ang sabi ko ay talagang may mga ganitong mga baboy talaga na kahit ganong kadami pakainin naman sila ng pakainin kahit pure na feeds ay hindi pa rin sila lalaki kagaya ng isa inaasahan natin kaya ito yung isang problema ng mga magbababoy hindi talaga masusulit yung kanilang gastos sa feeds at sa pag-aalaga nila sa mga baboy. Ang mga to ay malakas naman kumain, walang problema. Hindi naman sila nagkasakit. Kaso lang, bansot sila. Ayaw lumaki. Una ay sa lahi ng baboy yan. Hindi sila puro na hybrid o purebred. Kasi nga, hindi talaga sila lumaki iyan ang lahi nila hmm. pangalawa po ay yung tinatawag nating feeds na pinapakain natin sa kanila maaring hindi sila gaano uh, tawag dito uh, swak yung feeds na pinapakain natin sa kanila ibig sabihin no ni eh, hindi ni nababagay yung feeds na pinapakain natin sa kanila hmm mainam po na yung mga top quality na feeds or superior quality ang ipakain po natin sa mga baboy natin. Pagtanong po tayo sa mga matagal lang nag-alaga ng baboy, alam nila yan. Pangatlo ay yung tinatawag nating pagmamanage sa kanila pero kung tutuusin naman po ay halos lahat ng practices, good practices sa pag alaga ng baboy ay ibinibigay naman po natin sa kanila. Kaya lang, ganun pa rin, hindi sila lumaki, hindi sila uh, nagkaroon ng timbang na inaasam natin sa kanila. Okay. Ang pang-apat po ay ang panahon. Kasi nga yung uh, panahon eh malamig, umuulan. Mahina ang kanilang metabolismo o yung kanilang pagkuha ng nutrisyon sa kainain nilang feeds, yung absorption po ng nutrients. Sa panlima po nating dahilan, sila po ay nagkasakit o napilayan. Alam nyo naman kapag sila ay nagkasakit o napilayan, uh, ano 'yan? Malaking epekto yan sa kanilang uh, paglaki. Hindi sila nakakakain ng gusto. Yung pang po ay yung tinatawag nating uh, tamad silang kumain. May mga baboy po na ganyan, tamad kumain. At saka yung pang po ay yung tinatawag nating nervyoso o mga palakibong, palakibo na baboy. Mahirap po tumaba yung mga ganyan, lumaki ang mga ganyang mga baboy. Uh, palaging uh, palakibo. Okay? Mga kasaka, ang pinakamainam na gawin po natin dyan ay ihiwalay na sila. Gamutin, pakainin at bigyan ng sapat na nutrisyon. At huwag nang patagalin, ibenta na po natin sila kasi malulugi lang po tayo ng malulugi dyan. Asahad na lang po natin na ang maganyang klase ng baboy ay hindi na po ah uh, mataas yung presyo na kagaya sa mga malulusog na baboy. Eh, ganyan po talaga ang pag-aalaga ng baboy. Mga mga ganyan po na pagyayari sa atin bilang isang farmer po. Mga kasaka, sana may natutulong kayo sa akin. Share na lang po natin sa iba. So, hanggang sa muli mga kasaka. God bless. Ingat-ingat po tayo.